ginagamit. Paulit-ulit tayo kasi nahihirapan ako. Hindi ko talaga alam kung ano sasabihin. Bago ang dami. Manood lang kayo. Hey everyone, it's Eunice and welcome back to my channel. So as you can see from the title of this video, I am going to do my everyday makeup routine, but with a catch. I am doing the Tagalog only makeup challenge, so I'm not sure if anybody already did this. But yeah, I'm not sure if somebody already posted something like this, but my friend told me that since it's the month of June and the Philippines Independence Day is on June, why not do a Tagalog only makeup challenge? So as you may know, I am from the Philippines. I moved to the United States like a year and a half ago, I believe. But yeah, anyway, what's difficult about this is a lot of the I'm defeating the purpose of this video. So in 5, 4, 3, 2, 1, I'm gonna speak in Tagalog. But yeah. Alright, so yeah. Ang mahirap lang dito ay dahil halos yung mga ibang salita ng Tagalog ay hango sa wikang Ingles o wikang Espanyol. So, ang hirap. Pero yung mga salita na wala namang katumbas na Tagalog na salita, gagamitin ko na lang yung wikang Ingles para sabihin yon. Katulad ng foundation, alangan sabihin kong funda kasi hindi naman yun yung tamang salita sa Tagalog. So, sasabihin ko na lang foundation. So, yung lahat ng makeup na ito ay ginagamit ko talaga pang araw-araw ngayong panahon ng tag-init. So, lahat ng gagamitin ko ngayong araw na to ay ginagamit ko pang araw-araw talaga. So, kapag nagmamadali ako sa umaga or kung gusto ko lang maglagay ng makeup, ito talaga yung ginagamit ko. Lagi ko siyang ginagamit. Paulit-ulit tayo kasi nahihirapan ako. Hindi ko talaga alam kung ano sasabihin. Pero, ang dami ko na namang sinasabi. Kung gusto niyong makita kung ano yung mga ginagamit ko pang araw-araw, manood lang kayo. I-zoom in na natin para gawin ko na yung makeup ko. So, hindi ko naman sinasabi na ito yung pinaka matipid na makeup tutorial na mapapanood nyo. Pero, pag kinompute ko mamaya kung bakit ko iniisip na matipid siya, maiintindihan nyo kung bakit ito yung lagi kong ginagamit pang araw-araw. So, sisimulan natin sa primer. Yung primer na ginagamit ko ay itong... Makakapagod siya! Hi! Ang ginagamit kong primer ay itong First Aid Beauty na Coconut Skin Smoothing Primer Moisturizer. Hindi to galing sa drugstore or yung mga CVS, ganyan, or grocery store. Bibili ko lang siya sa Sephora or sa Ulta or sa website nila. So, hindi siya drugstore, okay? Pero, ang dahilan ko kung bakit ko naiisip na matipid ito is dahil kapag ginagamit ko itong primer na to, hindi ko na kailangan mag-moisturizer sa ilalim. So, yung produktong ito, 2-in-1 na. So, pag ginagamit ko siya, kasi ito na talaga, hindi na ako nagmo-moisturizer. Ang maganda rito, hindi na nga nakaklog yung pores mo. Hindi na nakaklog. Hindi na nababarado. Hindi na nababarado yung pores mo kasi ang dami mong nilalagay sa mukha mo. Makakatipid ka pa kasi isang produkto na lang yung bibilhin mo. At saka ganito lang karami, kaya niya lang sakupin yung buong mukha ko. So, inilalagay ko lang siya ng ganyan. Sinusimulan ko dito sa may pisngi ko. Tapos, pataas yung paglagay. Kasi, ganun yung sabi. Para daw hindi bumabagsak yung mukha mo. Well, yung balat sa mukha mo. So, yan. Sinisimulan ko lang dyan. Tapos, pagkatapos, kapag onti na lang, dito na sa may ilong tsaka noo ko. Kasi, yung bandang, yung parte ng mukha ay madaling maging... What's oily in Tagalog? Oh my gosh. Ay madaling magkaroon ng... Oh my God! Ang hirap. Basta ito kasing parte na to, yung pisngi, medyo matuyot. Ang hirap. Pero yun nga. So, kapag onti na lang, tsaka mo siya ilalagay dito sa noo, tsaka sa ilong mo. Langis. Tinranslate pa ng kapatid ko para sa akin. Langis daw. Madali daw magkaroon ng langis dito. Okay, tapos na tayo mag-primer. Ang susunod na lalagay ko ngayon ay ang pangkilay. Alam naman nating lahat na uso ngayon ang kilay. Wala nang lumalabas ng bahay na walang kilay. So, ang gagamitin ko ngayong araw na to ay ang Benefit Ka Brow. Again, hindi rin siya matatagpuan sa drugstore. Pero, ang gusto ko dito, kapag nabasa siya, hindi siya matatanggal. Hindi na rin mo na rin kailangan gumamit ng brow gel pagkatapos. Medyo makapal kasi siya. So, pag nilagay mo siya, asan na yung pangkilay ko? Pag nilagay mo siya sa kilay mo, yun na talaga, hindi na siya gagalaw. At saka, ang maganda dito, itong kabrow ko na to, lagpas 1 taon na sa akin yata. Ay, hindi naman, mag-1 taon na siya. Tapos, puno pa rin siya. Kasi nga,
onti lang yung gagamitin mo sa brush mo, pero ang dami niya nang malalagay. Mapupuno mo na yung kilay mo, tsaka ma-shape mo na siya. Hindi ko alam yung Tagalog. So, sinisimulan ko siya ng parang sinusuklay ko lang para maayos yung hugis niya. Ay, nakalimutan ko mag-headband. Ito, mag-headband muna tayo kasi para hindi nasa mukha ako. Tapos, ang ginagamit kong brush, galing din kay Benefit. Hindi nila pinadala to sa akin, okay? Binili ko to. Lalagay lang tayo ng onte. Tapos, ang gusto kong ginagawa ay sinisimulan ko dito sa medyo gitna, papalikod. So, sa ilalim lang muna. Tapos, unti-unti ko siyang pinupuno. Tapos, kapag onti na lang yung nasa brush ko, tsaka ako nilalagyan yung sa may harapan. Kasi kailangan mas makapal yung dito kaysa dito. Dapat dito, manipis lang para mas mukha siyang natural. So, ayan. Kapag napuno ko na siya, ang ginagawa ko, bumabalik ako dito sa unahan. Tapos, ginagamitan ko lang ng spoolie para numipis siya, tsaka mas magmukhang natural. Kasi wala namang yatang may perpektong kilay. Tapos yung kabila naman. Kapag lumagpas kayo, okay lang. Madali lang siya tanggalin gamit yung daliri mo. Ayan. So, masaya na ako sa itsura ng kilay ko. Ngayon, foundation naman. Ang ginagamit ko ngayong tag-init at para madali lang sa araw-araw ay itong Wet n Wild Mega Cushion Foundation. Ang dahilan kung bakit ko gusto to kasi sobrang dali niyang i-apply sa mukha. Sobrang dali niyang gamitin kasi ito lang yung talaga yung kailangan mo. Kahit na alam kong hindi natin hilig gamitin yung sponge o kahit anong gamit na kasama ng isang makeup product. Ito, ginagamit ko talaga kasi gumagana naman kasi talaga siya. So, ayun. Sobrang tipid nito kasi pag ginagamit ko to, natatakpan niya na yung mga ugat-ugat ko sa mukha. At saka kung hindi naman ako na masyadong nagpuyat, hindi ko na rin kailangan mag-concealer pagkatapos. So, ang gaan na nga sa mukha, natatakpan niya pa yung mga chismis, mga ganyan. Sino ba nagpauso ng chismis? Si Petra Mahalimuya. Basta yon. So, ang mahirap lang dito, medyo matagal siya bago kumuha ng produkto dun sa sponge. Pero okay naman. Ayan, ganyan lang. Ayan, dahan-dahan mo lang siyang ipipindot-pindot ng pindot-pindot. Ano ba yung Tagalog ng dab? Ayan, dahan-dahan lang. Para mapuno siya. Tsaka maganda yung pagkaka-blend niya sa mukha mo. Umitim kasi ako, kaya medyo nag-light to sa akin. Pero nung unang bili ko dito, sakto lang yung kulay nito. Yung kapatid ko kasi niyaya ako mag-swimming last week. Ayan, nangitim na tuloy ako. Kailangan ko na naman bumili ng bagong funda. Kapag nalagyan nyo naman ng foundation yung kilay nyo, okay lang yan kasi pwede mo naman siya i-retouch pagkatapos. Mas gusto ko lang talaga naglalagay ng kilay ng una kasi yun yung para sa akin pinaka-importanteng hakbang ng pagme-makeup ay yung kilay. Siyempre, huwag natin kalimutan yung leeg. Kailangan pumantay yan. Ang dahilan naman kung bakit ko paborito itong Wet n Wild na Cushion Foundation is medyo natural lang din yung itsura niya pagkatapos mo siyang ilagay. Medyo binibigyan niya ng kintab yung mukha mo para mukha lang siyang natural. Pag masaya ka na dun sa natakpan mo sa mukha mo, harang ka, ang sama naman yan. Pag masaya ka na sa mga natakpan mo, ngayon, gagamitan natin siya ng powder. Ang ginagamit kong powder brush ay yung Real Techniques na powder brush. Gusto ko to kasi yung shape niya ay pa-dome na ganyan. So, madaling malagyan ng produkto yung mga bahagi ng mukha na maliliit. So, katulad niyang dito sa may ilong, 'di ba? Kapag flat yung brush mo, medyo hindi mo malalagyan yung nandito. Pero kasi nga, dome siya, nakakasingit siya dyan sa maliliit. Tapos, ang gagamitin ko lang powder ay yung Rimmel na Stay Matte. Ang shade ko ay Nude Beige. Ay, oo nga pala. Ang shade ko naman para sa Wet n Wild Mega Cushion Foundation ay Natural Beige. So, dito naman sa Rimmel Stay Matte Powder, Nude Beige ang shade ko. Bilang gustong-gusto ko nga yung finish nung Mega Cushion Foundation na parang ang kintab niya, ang ginagawa ko sa Rimmel Stay Matte Powder ay ina-apply ko lang muna siya dito sa bahagi ng mukha ko, sa may noo ko at saka sa may ilong. Tapos kapag may onti pang produkto sa brush ko, tsaka ko siya i-apply dun sa ibang area, sa ibang bahagi. Manipis lang talaga kasi pang araw-araw nga siya. Hindi naman ako mag-represent or
or kahit ano man, pang araw-araw lang talaga siya. Ang susunod na gagamitin ko naman ay ang Benefit Hoola Bronzer. Ngayon, gustong-gusto ko rin to. Alam ko, hindi galing siya galing sa drugstore kumpara dun sa foundation at saka sa powder na ginamit ko. Pero, meron itong travel size na version na mas maliit. So, yon ay mas mura. Ang buong version or itong malaki, pagkakaalala ko, $30 or siguro 1,500 pesos. Pero yung maliit niya ay $15 lang or 750 pesos. Kapresyo niya na yung paborito kong, kung bibili mo yung mas maliit nito, dahil, at hindi na masama yun ha, kasi pang onti lang naman ang gagamitin mo pang araw-araw eh. So, ang kapresyo ng maliit na yun ay yung Physicians Formula na butter bronzer. Sobrang ganda rin nun, pero mas paborito ko to dahil nga feeling ko, pakiramdam ko, mas tumatagal to sa mukha ko at saka mas nagagamit ko siya pang contour at saka pang bronze na din ng mukha ko. Hindi na ako gumagamit ng contour powder tuwing ginagamit ko to. Tsaka ginagamit ko din yung brush na kasama niya. So, hindi na talaga masama yung presyo niya. So, ang gagawin ko lang ay i-dip ko na siya. Ang dami. Tapos, ipapagpag ko ng onte para hindi naman sobrang daming fake na fake yung pagka-shape ng mukha ko. Tapos, ilalagay ko lang siya dito sa kanto, mga kanto ng mukha ko. Ng onting-onti lang. As in, para lang magkaroon ng definition. Definition ba? Definition. Para lang magkaroon ng korte yung mukha mo. Ayan. Tapos, pag masaya ka na, tsaka mo na siya i-blend. Para magmukhang natural. Ayan. Tapos, hanggang leeg, kasi para lumiit din yung leeg natin ang ganun ng onte. Gusto mo yung umaano yung earrings ko, no? Ngayon, para sa ilong naman, onting-onti lang. Kung ano yung natira, yun lang yung gagamitin natin. O, diba? Tapos, pagkatapos niyan, babalik ako dito sa powder brush ko. Tapos, igaganto ko lang sa gitna ng ilong ko. Okay, ngayon tapos na tayo sa contour at bronzer. Ang susunod naman ay ang blush para mukhang pa-cute. Ang paborito kong gamitin ngayon ay ang Milani na Baked Blush. So, ang shade nito ay Berry Amore. Gagamitan ko siya nung paborito ko ding brush ngayong buwan na to. Ang number niya ay P12. Nanggaling lang to sa Boxy Charm ko. So, hindi ko alam kung available ba. Hindi ko alam kung mabibili niyo ba to sa Pilipinas. Pero dito sa Amerika, mabibili niyo siya. So, ang gustong-gusto ko gawin, since ang gustong-gusto kong gawin pang araw-araw, dahil nga hindi naman ako nag-eyeshadow, yung kulay ay naka-focus sa pisngi ko. So, okay lang na madami. Ang tawag dito ay nilasing na blush. Blush? Yung maganda kasi sa brush na to, kahit ang dami niya na nilalagay sa mukha mo, as in sabog, manipis lang siya, hindi siya makapal. So, yung pagkakapal niya ay nakakalat sa buong pisngi mo, kaya maganda siya tignan. Para ka lang nag-blush talaga. 'Di ba? Ayan. Pagkatapos nun, syempre gusto natin ng onti pang... So, ang susunod naman ay ang highlighter. Ang paborito ko ngayon pang araw-araw ay itong Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder. Ang shade niya naman ay Precious Petals. Sobrang ganda nito kasi ang mura lang, $5 lang yata nito. Pero maganda yung quality niya talaga. So, ang gusto kong ginagamit dito ay ang Morphe Highlighting Brush. Tapos, nilalagay ko lang siya dito sa may cheekbones ko, paakyat ng onte. Sa kabila naman. Tapos, kung anong matira, yun lang yung nilalagay ko sa may ilong ko. Kasi hindi ako pwede maglagay ng sobrang daming powder sa ilong ko kasi magkakaroon ng butlig-butlig yan, or ang meaning nun ay may clogged pores ka na. So, ayaw natin nun. Dapat ganyan lang, natural. So, pagkatapos ng highlighter na to, gustong-gusto ko rin na hina-highlight yung sa ilalim ng kilay ko. Ang ginagamit ko naman para doon ay itong Essence Pure Nude na nasa shade na Be My Highlight. Ginagamitan ko lang to ng daliri ko. Ayan, yung hinliliit. Tapos, nilalagay ko lang siya sa ilalim ng kilay ko para lalong umakyat yung kilay ko. Umakyat! Para lalo siyang gumanon. Kung ano man tawag doon. Tapos, para din mas mukha akong gising, nilalagyan ko din ng highlight yung dito ng mata ko. Anong tawag dito? Inner corner. Ayan, mag-English na ako. Inner corner. Ano bang tawag dito sa Tagalog? Ayan, nilalagay ko lang siya dyan. Onte. Para magmukha lang akong mas gising pa. Ngayong masaya na tayo sa mga
nilagay natin sa mukha. Gagamitan natin ng setting spray. Ang paborito ko ay ang Milani Make It Last dahil na tutulungan niya talaga yung makeup ko na tumagal ng buong araw at saka hindi rin niya pinapamukhang tuyo yung mukha ko. Nagmumukha siyang makintab na magandang makintab, hindi yung mukhang may langis yung mukha mo. Mukhang malusog yung balat mo pag ito yung ginagamit mo. So, ang ginagawa ko lang, inaalog ko lang siya ng konti tapos pinapatuyo ko lang siya. Okay, pagkatapos nung pagtuyo na yung setting spray, ang sunod naman ay yung eyelashes or pilik mata. Ayun, ang sunod naman yung pilik mata since wala nga tayong eyeshadow or kahit anong makeup sa mata natin, kailangan bongga yung pagkaayos ng pilik mata mo. Ang gamit kong eyelash curler ay ang Shuimura eyelash curler. Sobrang paborito ko to. Wala akong ibang eyelash curler na subukan na kasing ganda nito. Ang gagamitin kong mascara ngayong araw na to ay ang Heroine Make Volume and Curl Mascara to. Ang paborito ko talaga yung long and curl, pero ito yung meron ako ngayon. So, gagamitan natin ito. Ayan. Gusto nyo bang makita yung pagbabago? 'Di ba? Mas mukhang bukas na bukas yung mata ko. So, ang sunod, yung kabila naman. So, tapos na tayo sa mascara, yung labi naman natin. Kung sa tipiran lang din naman, ang hindi ko mai-recommenda sa inyo, yung ginagamit ko talaga pang araw-araw. Kasi medyo may kamahalan to. Ito yung Dior Lip Glow. Pero kung afford nyo, go. Kasi sobrang sulit siya. Ano talaga siya, lip balm. Pero ang maganda rito, kapag ginamit nyo to sa labi nyo, meron na siyang konting kulay para hindi mo na kailangan mag-lipstick pagkatapos. At saka ang binibigay niya na itsura sa labi mo ay yung labi mo pero mas malusog. So, ang maganda ron, natural talaga yung itsura niya. Tsaka, hindi mo na siya kailangan i-retouch ng i-retouch. Hindi mo siya kailangan ilagay ng ilagay habang kumakain ka kasi nga, yung kulay niya, hindi magiging halata sa labi mo kung may mga natanggal. Pero kung medyo mahal yun para sa inyo, kasi nga may kamahalan din eh. Ang pinakamagandang lipstick na ginagamit ko, na mura lang at saka maganda yung quality is yung Maybelline na Color Sensational. I think, ang Maybelline na to yata ay yung Comfort Matte na klase. Ang paborito ko ding shade ay yung Touch of Spice kasi bagay to sa kahit anong okasyon. Lalo na sa pang-araw-araw. Kung lumagpas ka, okay lang din. Madali lang siya tanggalin. Ayan. Diba? Dali, ayusin ko lang yung buhok ko, tapos babalik na ako. Okay, so, ito na yung natapos ko na makeup look. Ito nga yung ginagamit ko pang araw-araw. Sinabi ko naman sa inyo kanina. Ayan. Natural lang talaga siya, at saka magaan sa mukha, at saka perfecto. Ayun. Okay, so, ang masasabi ko lang, mas nahihirapan pa ako magsalita ng Tagalog sa buong video na ito. Kaya, tatapusin ko na yung pagsasalita ako ng Tagalog sa ngayon. Okay? Taglish na tayo. Ang hirap magsalita ng purely Tagalog lang. Kasi meron talaga, kahit nagtatagalog ako, merong mga salita na ginagamit ko talaga yung wikang English. Or English ko talaga siya sinasabi. Kasi nahihirapan ako. Hindi ko alam kung ano yung salitang yun sa Tagalog, at saka hindi ko alam kung ano yung sentence structure niya pag pure na Tagalog yung sinasabi ko. Ang hirap, 'di ba? Kasi sa school naman, nung tumatanda ako, ang main language talaga ay English. Tapos, yung meron lang subject na Filipino. So, medyo mahirap talaga mag-construct ng sentences, lalo na kung sanay kang may English words na ginagamit. So, yun lang yung masasabi ko. Anyway, other than that, ito yung final makeup look. So, medyo natural lang talaga siya kasi ito nga yung ginagamit ko pang araw-araw. Sobrang dali niya lang gawin. 10 minutes ko lang ito ginagawa. Perfect siya pag gusto kong may extra tulog ako sa umaga kasi mabilis lang talaga siya. Pero, natatakpan ko yung mga gusto kong takpan at saka
na-highlight ko yung mga gusto kong i-highlight. So, ayun. And if you want to have an English version of this video, don't forget to comment down below and I'll be sure to do one. And if you like this video and if you found it helpful or educating in any way, don't forget to give it a thumbs up. And again, don't forget to subscribe to my channel. Salamat sa panonood ng video Salamat sa panonood ng video na ito. I'll see you guys next time. Bye!